Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman. Kumusta po yung mga tiga-ragay, ha? Ano pong lagay yung mga kababayan ho natin sa ragay? O ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sa ragay, mabibili ho sa Jomar and Jane Pharmacy, RBJ Pharmacy at Elemnia Pharmacy. Ayan, yung mga high blood ho dyan sa ragay, ha? Huwag kong kalimutan ang inyo pong mga maintenance at inuulit ko, kung ikaw ay may high blood, mataas pa ang blood sugar level mo, dapat ang kinakape mo, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Yan! Dahil may ampalaya, no? Siya hong nakakatulong para manormalize, mapababa ang blood sugar level mo. Meron din ho itong green tea extract. Ayan, na tumutulong upang sa ganun mga kababayan, mapababa ang inyo pong high blood pressure. Tinutulungan din ho ng green tea extract mga kababayan na ikangay tunawin ang mga sobra-sobrang taba sa katawan na siyang dahilan kung minsan bakit ho tayo nagkaka-high blood. Ayan. Mabisa rin ang green tea extract bilang antioxidant. Aba, ito rin ho ay maganda para ho sa ating mga puso. Ayan. Kaya saan ka pa? Andito na lahat ang kinakailangan ho natin proteksyon sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. O, dyan ho sa may, sa may Ocampo. Ayan, ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix mabibili sa Farmacia Bautista at iba pang mga butika. O, dyan ho sa may Lagunoy, MV Peña Pharmacy. At siyempre sa iba pang mga butika sa may San Jose, Med Access Pharmacy sa Goa. Aba, kung sa Goa din lang, mabibili ho yan sa MVP Pharmacy, Ace Angel Pharmacy, Farmacia del St. Padre Pio, at siyempre St. Daniel Pharmacy. Lahat po yan sa Goa, Camarines Sur, mga kababayan. At saan man ho kayo, dako, sa buong Bicolandia, meron na ho kayong mabibili na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sa lahat-lahat ho na mga butika. Bueno, oras para sa inyo po mga mensahe. Unahin ho natin mula po kay 30-29. Sabi niya, tanong ko lang sir, kung pwede akong mag Dr. M's 36-in-1 coffee dahil may osteoporosis kasi ang lola ko. Ayan. Ito po sabi ng kanyang doktor. O so ibig sabihin, napacheck up na siya. Ayan. Ellen po ito ng Calabanga. Ay, good morning sa lahat ng mga taga Calabanga. Siyempre, pwede. Pwede hong magkape pa rin ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Siguro ang tanong mo, anong nagagawa ba ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix? Para ho sa osteoporosis o yung po'y marurupok na mga buto. Alam nyo, ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix mga kababayan, meron pong tagline na collagen. Ayan. Ang collagen, ayon ho sa mga pag-aaral, ay nakakatulong para mapa-strengthen, mapaganda ang atin hong buto. Ayun. Hindi lang ho yan. Ang collagen mga kababayan ay nakakapag-firm. O kung medyo parang bagsak ang kutis mo, di ba? Especially pag matatanda na. Maganda ho sa katawan ho natin yung collagen. Kahit yung problema ho, medyo, para maiwasan ho yung magiging weak bone, kinakailangan ho natin ng collagen sa ating katawan. At ang collagen na yan, mga kababayan, isa ho sa pangunahing sangkap ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ito po ay mabibili mga kababayan sa Winston and Linda's Pharmacy. Dyan ho sa may... Tiga saan ho ba ito? Yung texter ho natin, Calabanga. Ayan. Winston and Linda's Pharmacy. Dyan ho sa Cabalanga, mabibili ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Sa mga lola na marurupok na ang kanilang mga buto, huwag nang magbuhat-buhat ng mabibigat. At sabi ko nga, pwede hong magkape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Bueno, wala na namang oras. Pansamantala, nagpapaalam ho inyong kaibigan, Jay Dizon. Nag-iwanin sa magandang umaga sa ating lahat.
Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery.